stars in my eyes, constellations for you. You spin my life upside down on the moon. Ooh, you can be real. You look like everything I see in my dreams. I swear that we'll be young forever. Hi guys, we just woke up. Effective kaya yan? Oo. Guys, naglagay ako ng salon pass. Salat, diba? Ang tama. Tapos, yun lang. Yun yung adjust yun. Yun. Gamit namin. Salat, diba? Shoot. And stuff. Be excited ka ba today? Nedge, malamig eh. Damn. Time check, it's 5:22. Hello, good morning guys. We're off to Taipei main station. It's so cold. Look at us. Babe, parang may taxi. Taipei main station. Taipei main station. Say hi. Say hi. It's 5:48 now. Malamig guys. It's 21 degrees Celsius. Ihina agad ako. Babe. Dito namin sa Chiayi Station. Uy. So true. Yun yung guys, may siya with may ano dito. Hot. Ito binili ko, chicken. Wala lang ibang kinain ko din chicken. Ding. Oh, okay. Guys, ba't yung Pilipinas dito? Diba? Beverage pala siya.
Sako. Sarap. Ano? Against the light kasi. Ang lamig dito. Lumig pa lang naka-headphone. Super ko. Ay, pinakpan mo na ako, boy. Ay, so. Tapos tenga. Ganun. Guys, Guys, look at my shot. sakit ng likod ko. Mga tito-tito. Dito kami sa ano? Jumping station. Okay, balik na. Balik na. And usually Napaka-fake. Ayoko pa eh. Ay, may ano. $1.50啊。我迄天本来要家己去，伊就搁第一摆，伊就甲我讲诶，不行，因为来不及。因为我就爱对咱遐搁行落。$100 NTD. Sakit na likod namin. Biscuit. Ay, tata ko. Bibili na naman ng sibuyas pala yun. Ano yung spicy na narinig ko? Guys, sobrang sarap naman yun. If mahilig kayo sa garlic, you'll love this. Hindi mo nakakaumay yan pag madami. And you're not built like me. Eme.
Mukha talaga siyang legit na garlic. Pero legit na garlic daw talaga siya. Makabili dyan sa sabi. Masarap yung sausage at saka sa simending. Ayaw. Hindi nga baby. Ayaw. Sarap gagi. Hindi siya maasig matamis. Savory. Daan ka. Against the light ka. Hello. We're back in Ximending. Matchy outfits. We're looking for makakainan. Time check. Oh. Guys, nag-order kami ng tempura. Tapos pag-serve nila, kikiam pala. Tempura tawag nila. Kikiam pala. Ano mukha mo ba? Ganun. So everyone, $1,089. Walang food. $1,089. Uy, Iron Man. Meron pa dito. Ay, bawal na pumasok. Tara! Donatello.